Mali. Apa yang harta pinusuan di dahil sino ate no? Kilala ba tayo? Yeah. Mali. Apa yang harta pinusuan di picture na? Pinusuan na pedakes? Kami ba? O, kamo kaya. Kuna naman lang tapi ka pinusuan. Apay dapat na pinusuan mo. Dakisin. Wala pwede mamamon o pusuan mabalin. Pintas mga aning na nagseksi ay. Eh, siyempre, nagadungar ti rumurumar ti cellphone sa Facebook nga. Kasi siyempre, pagparang nga maamin. Kuna lang kamo mo. Mali. Pwede ba lang share? Pinusuak lang ba't? Ata, nagpintas nga rin pa kuha na dyan. Puso lang ba't? Tapos share ko ngayon. Pamamok data yung tao. Tapos share ko. Ang baya ta napansin mo ang data na napuspusuan yan. Awan nakita lang ang mga sa kadimmaan ito ni. Si kamo dinang puso na isa. Apay, selos ka man yan. Sa puso-puso lang ang data. Nga pag sila ano nang pay ko i-share mo amin nga na 60 niya pag sila sakit ka. Anam lang man data. Oray pa i-share mo amin. Hindi nga bibigyan ko. Nakita, pinusuak lang. Ay, sos. Ato ba na nagsiksikan na. Ato din pinusuan ba dito? Kasi siyempre, aji lang matapay maamin ka din nga sexy mapusuan. Siksikan na. Ato din pusuan. Apay adi lang ti pinusuan. Kaya mga maamin nga sexy mapusuan. Depende. Selos man yan. Ay, sos. Pag sila sa kumama nga sika. Bakit ka lang nga kasta? Awan. Anong nangyari ti kuno kasta? Di na magkulang lakay. Ang aming magito hindi magbagnatan yung speed mo na si sexy. Apay dadi lang na isa. Kasi siyempre, ate, so lang ako matin. Napintas ka pa nagkita. Apa maamin nga sexy napintas? Oh, ang magaya. Adan to pati nalugbag na napintas. Ato, na 60 kin na pintas. Oh. Pinusuan. Pinagtipon da ah. Sexy napintas. Oh, di ba? Alangan mga data man tipon ko na kanya mong bakit. Sa bali man tatapos pesos. Naggalastikan ka mo. Nagsilos ka man siguro. Nagsilosak. Cellphone lang ata. Bakit? Hindi na lot ng dyan na, bisina ko. Ito mga na, mabising ka gaya. Anak ba din? Ate may nga pinusuan, Oh. babae. Oh. Ayaw ba mtain kapag gaunti ka Na, lang. selos talaga. Awa na to. Bakit man? Doon lang ka na puspusuan eh, nagkasta mo eh.